Kailangan ko ng oras para mag-isip. I need time to think. Ang mga magulang ko ay nasa ibang bansa. My parents are in abroad. Dalawang pamilya ang nakatira sa bahay na yon. 2 families live in that house. Kumakain kami ng sama-sama. We eat together. Masaya sana yon kaya lang umalis ka. It might be fun but you leave. Bakit mo sila pinarusahan? Why did you punish them? Nagtataka ako kung bakit ka umalis. I'm wondering why you leave. Anong gagawin mo sa perang yon? What will you do with that money? Babayaran ko ang mga utang ko. I'll pay my debts. Pakihanap nga ng mga papeles ko. Kindly look for my files. Anong klaseng tao ka? What kind of person are you? Marumi ang sala, pakilinisan nga. The living room is dirty, kindly clean. Umaasa ako na nilinisan mo na ang sala. I'm expecting that you have cleaned the living room. Pare-pareho lang pala kayo. You're all the same. Bakit hindi mo sabihin sa kanya ng diretso? Why don't you tell him, her directly? Ang bagay na ito ay hindi na dapat problemahin. This thing shouldn't be problem. Hindi ka ba sasali sa aming usapan? Won't you join our conversation? Ang aga mo naman. You're very early. Alam mo naman na ayaw kong nahuhuli. You know that I don't want to be late. Tigilan mo na ang pagsasalita. You should refrain from talking. You better consult the doctor. Magpatingin ka na sa doktor. Wala kang katulad. Nothing the same as you. Pareho tayo ng problema. We have the same problem. Natulog ako sa sasakyan. I slept in the car. Balak ko sanang umuwi ngayon. I'm planning to go home now. Iniisip mo bang tulungan sila? Are you thinking of helping them? Mauubos lang ang pasensya mo. You lose temper. Malapit na ang tag-ulan. Rainy days are coming. Tigilan mo ang bagay na yan. Stop that thing.